Lagay ko na lang sa lap ni sir. Ay po, Ma'am Sheila. Ayan, sir. Hello, Sir Kevin. Hi po. Manaasok ko. Araw din po. Sir, ang pagsagot niyo po ay diretso sa camera po. Ang tingin, ha? Apo. Huwag niyo na lang po akong pansinin dito. Pakinggan niyo na lang po ako. Apo, hindi na po kayo papansinin. Sige, sir. Sir, let me know kung rolling po kayo. Okay, okay, rolling na po. Ay po. Sir, to start the interview po, pasabi lang po ng inyong kompletong pangalan and ilan taon na po kayo? Ako po si Kevin Jan Husay, 31 years old po. Ayun po. Sir, pwede niyo ba paikwento sa amin? Ano po ba itong experiences ninyo with allergic rhinitis po? Dumating po kasi yung time na lagi ako nagpapa-check up. Tapos, sabi ng ENT po na kung hindi ako lilipat ng area ng workstation, kailangan ko mag-steroids. Tapos, ayoko naman po maggamot kasi syempre, sisirain yung internal organ po, di ba? Pari ang naisip ko, maghanap ako ng natural solution. Tapos naisip ko lang yung parang sa dagat po, di ba? Yung pag nagdadagat ka, umaayos yung pangaramdam. Yun po ang naisip ko, parang try ko gumawa ng salt solution. Tapos, yun ang i-spray ko. Kasi pares naman po siya ng nasal spray. Salt and water. Yun po. Sorry, sir. Kaya nga po kung rinig po yung tumataw na kaso. Malinaw naman po siya sa akin. Okay naman siya. Okay naman sa daw. camera po. Ayan po. Sige po. Sir Kevin, pwede niyo po kayo kwento sa amin. Paano niyo na-discover yung allergic rhinitis niyo? So, kailan yung una? Ano yung naging sintomas? Then, paano niyo nalaman na yun nga po? Confirmed na allergic rhinitis siya. Nung una po kasi parang lagi akong sinisipon. Tapos tumutulo na lang siya. Tapos, parang 1 week na, hindi siya gumagaling. Then, nag-try ako magpa-check sa EENT sa hospital sa Baguio. Sabi may allergic rhinitis ako. Yun yung ano. Tapos hanggang sa lumala po yung lumala. Aside dun sa parang tumutulo ng sipon, sir, ano po ba yung mga nangyayari, sir? Para at least alam ng viewers kung ano-ano yung na-experience nyo about it. Yun po, pag na-expose ako sa alikabok o kaya chemicals, bahing na po ako ng bahing. Tapos tumutulo na yung sipon ko. Dumating na rin yung time na sobrang sensitive. Pag maalikabok lang ng konti, bahing na. Tapos sisipunin na ako ng parang buwan na po bago matapos yung sipon. Tapos ano pa ba? Yun naman po yung nangyari. May time ba, sir, na kumakati yung ilong nyo, tapos naging sobrang muko kayo the whole day? Kasi, di ba, minsan, parang nagbabara din yung ilong ko pag may ganon. Opo, bali ganun po yung nangyayari. Parang laging makati yung ilong, nababahing. Saka parang ngongo na magsalita kasi barado na po yung ilong. Tapos yung panglasa, medyo apektado na rin po yung panglasa. Paano, sir? As in, wala kayong malasahan? Or iba yung taste? Opo, parang medyo iba na yung taste po ng pagkain. Parang, ano ba, hindi ko po masabi, parang mas blunt yung lasa. Mas hindi ganong malasahan. Pero sir, ilang taon kayo nung nag-exist siya, nung na-discover niyo po? Ay, computing ko lang po. Go, sir. Or anong year niyo na experience na nagsimula? Parang 3 taon po ako sa company nun, or 4. So, 2012, 2015 po siguro, or 2016, na-experience yung allergic na rhinitis. So recently lang, sir, hindi siya yung totally mula nung teenage years niyo po, gano'n? Nung bata po ako ganun medyo may pagka-sensitive na pag naglalakad ako sa kalsada. Pero bahing lang po, hindi yung parang sinisipong ka ng buong buwan, hindi lang po. Bahing-bahing lang. Tapos sir, gano'n siya kadalas umaatake po? Nito po o nung nagtatrabaho po ako? Nung nagtatrabaho, sir, sige po. Nung nagtatrabaho po ako, parang buong taon akong may sipon. Parang ganun. Like sa isang linggo, ilang araw? Sa isang linggo po yung 6 days. Tapos 1 day parang magre-rest lang ng konti. Yung 1 day, tapos pagpasok ko sa trabaho, ganun naman po. Then sir, ano yung pinakamalala na na-experience ninyo na pag-atake ng allergic rhinitis nyo?
Yung pinakamalala po, yung nagkakaroon na ng bleeding. May pagdudugo na po dun sa sipon na lumalabas. Pag bumabay. Gano'n siya kahirap, sir? Gano'n po kahirap yung experience po? Yes, sir, na. Kasi, yung sipon nga lang po na, yung sipon na nawawala agad, mahirap na. So, what more pa yung sabi nyo nga? Parang one day lang naman mahirap yung sipon mo yun. Ang hirap po kasi ano eh. Ang hirap pumarap sa tao. Una, ngongo ka, tapos mabaho yung pang-amoy. Tapos tumutulo lang yung sipon. Kaya po, parang hirap sa experience na. Ganun lagi, everyday. Parang hindi ka makakain ng maayos kasi tutulo yung sipon. Then, sir, confirm po ng ENT na dahil sa exposure niya sa work, kaya mas nati-trigger, tama po ba? Opo, dahil po sa exposure. Ano po ba yung ganap ninyo, sir, doon sa work po? Ano po, nung panahon po nag-trigger yung allergic rhinitis ko, since nung nalipat po ako sa assembly and test ng company po, ng factory, mataas po yung chemical doon na naamoy po lang. Yun po. Paano pa nag-work kayo, sir? Kahit nakamask po ako nun, sinisipon pa rin po ako, tumutulo pa rin. Kaya, ang naging solusyon doon, nilipat po ako ng ibang workstation na hindi ganun ka-expose sa chemical po na And sir, kailan naman po na kailangan nyo na talaga umalis sa work? ay, nag-resign lang po ako nitong December eh. Ay, nitong February pala. February, nag-resign lang po ako kasi gusto ko lang lumipat sa probinsya. Gusto kong iuwi yung magulang, ay yung mga anak ko sa yung asawa ko sa probinsya. Yun lang naman. Okay. Then sir, mapunta tayo dun sa naisip ninyo na home remedy. So basically, yung nagpa-check up kayo, hanap na agad kayo ng home remedy or nag-try pa muna kayo maggamot? Nag-try muna po ako maggamot ng ilang buwan, mga 2 months, 3 months. Tapos, hanggang sa nung naging okay, nagre-reseta po siya ng nasal spray. Tapos nung tinanong ko sa doktor, sabi niya, same lang naman ng water and salt solution yun. Kaya yun po, tinry ko na water and salt na lang. Tapos pag ginagamit ko po kasi yung syringe, parang hanggang taas po kasi na nahugasan, nilalabas pa sa kabila. Kaya parang mas best yun para sa akin. Kapag sir, ito ay recommended din sa inyo na gawin alternative or kayo na lang po based sa mga nabasa nyo in research? Ano lang po, trial lang. Trial lang sa sarili. Parang gusto ko lang tinry ko lang po talaga kung effective. Tapos parang mas okay sa akin. Kaya, yun po. Nakita ko rin sa sa parang videos ata sa mga bata sa US po ata. Nakita ko ng ganun, pero iba po yung way nila. Wala akong makitang parang battle na ganun. Kaya po ako proceed sa syringe na malaki. Okay. So basically sir, after that po, hanggang ngayon yun na po yung ginagamit nyo. So ilang years na po siyang ginagawa? Since 2016 po siguro, hanggang ngayon. Wala namang effect sir, na negative? Mas nagmaginhawa po ba? Mas maginawa po kasi after 1 week lang or 3 days. Ay, narinig po ba yung aso? Hintay lang na. Sige po. Wait lang po. Sige lang sir. Mas maginawa po kasi after 3 days or 1 week. Tapos na. Tapos wala akong iniinom na gamot. Hindi na ako gumagastos ng malaki kasi salt lang saka mineral water. Yun sir, paano nyo ginagawa yung procedure po? Everyday ba? Magtitimpla kayo ng solution? Paano po? Paggising po sa umaga, saka bago matulog, saka ko po ginagawa. Kaya sabi kayo ng aso. Ayun, siya nga po. Kasi hindi din yata magpa-interview. Kinulong po kasi. Bali po every morning po, saka bago matulog, dun po ako nag-spray ng solution. Tapos paano yung ginagawa ninyo, sir? Gano'ng kadaming tubig, salt? Yung sa tubig. Ilang spray yung gagawin nyo? Yung sa tubig po, parang nasa more or less 400 ml po ata yun. Tapos 1 pinch lang ng salt po.
Tapos yung syringe na malaki, hindi ko po alam kung ilang ml yun eh. Pero malaki. Tinotodo ko na po agad lahat. Kasi lumalabas din naman po sa kabilang butas. So, isang buo ng syringe po? Opo. Baliktad dalawa, every butas po. Then sir, during the procedure po, masakit po ba siya? Nakakahatsing? Kasi, di ba, minsan, makasimot ka lang ng tubig, masakit na sa ulo. Opo. Paano po ito? During the procedure po kasi, ang ginagawa ko, nakanganga po ako, tapos inhale muna, stop ng hangin. Pagka stop ko po ng hangin, i-spray ko na po. After spraying, masakit po siya sa yung mga dadaanan po ng tubig. Kasi di ba salt water po siya. Parang nakasingot ng tubig ng swimming pool, parang yung feeling. Pero afterward po nun, parang okay naman na. Mas nakakahinga na po. Then sir, ngayon po, kumusta na po yung allergic rhinitis na? Last na tumama po siya sa akin, May. Tapos after nun, wait lang po yung aso. Sige po. Bali, last na allergy ko po, May. Wala na ulit. Wala na. Ginawa ko lang. Ano po, ulit-ulit sir? Ginawa ko lang po ulit ngayon para ipakita. Ayun lang po ulit. Sige sir. Then sir, bakit naisipan niyo po siya na i-video? Kasi may po ako na parang mindset na i-document ko po lahat ng ginagawa ko. Kasi nagpa-vlog po ako eh. So naisip ko lang po siyang i-share sa Facebook, TikTok, Instagram, saka YouTube. Tapos na bigla po nag-blow out sa TikTok. Ayun. Then sir, never pa ulit kayo nagpa-check sa doktor po, tama? Opo, never po. Okay po. Baka meron na lang kayong gustong reminder, sir? Or paalala kasi basically yung baka may gumaya or makapanood, baka mamaya mali yung gawin nila, sir. So ano ba yung pwede ninyo mabigay sa kanila na reminder po? Kasi hindi naman po lahat ay babagayan ng isang ganitong puso, ng gamutan. So para at least po safe po tayo pare-pareho. Bali po, ang reminder ko lang, hindi naman siya one size fit all na bagay. So, better na magpa-check muna sa doctor. Tapos, kung di nyo kaya yung budget or anything na di nyo kaya gumastos ng gamot o pwede nyo siyang itry. Pero, hindi ko siya recommended na gagaling agad kayo lahat or parang hindi ko sure kung effective sa inyo yung natural remedy kasi hindi naman lahat ng tao effective yung remedy na yun. May mga way din bago ko ginawa yun. Nagsuob ako, nagdagan. Tapos, bago ko ginawa yun, parang yun yung muna bago ko ginawa yung spray. May gusto ko ba kayong i-share, sir, about po sa inyong... Sa akin po. Pwede ko po bang i-post po, sabihin na follow ako sa page po, mga ganun. Hindi po na nakakapag-plug ng invite, sir. Sorry, hindi po siya umiere pag may invite po. Ano po kayong pwede kong sabihin niyo, sir? Siguro, sir, binalang sa courtesy po. Kasi lalabas naman po yun sa courtesy po. Okay po. Sige po, pwede na po mag-cut po. Sige. Thank you, ma'am. Thank you po, ma'am. Ang yan ko na lang na pag kinarty sila. Hello, sir. Hello po. Sana po si sir mo. Ayun po. Ito po. Hello po. Ayun po. Sir,